What is up guys, CFMoto here, welcome to my vlog. And for today's video, sasabihin ko sa inyo kung ano na mga na-upgrade ko dito sa aking CFMoto 675 NK. Kaya tara! So, na-release tong bike na to last year around November. And ang unang upgrade or accessories na nabili ko is ang ating slider na Evotech. Ayan. So, itong Evotech slider is recommended dahil kapag natumba ka or na-aksidente ka, huwag naman sana. Ito yung magiging first line defense ng iyong sasakyan para maiwasan yung magasgas or in a way na matamaan yung engine natin. So, ito yung unang magagasgas kapag na-aksidente tayo. Ayan. And then, after nyan is etong slider din na nasa likod. So, Evotech din to. Ayan. So, harap at likod dyan. Front, alam ko axle slider ang tawag nila dito. Tapos may spools din tayo na Evotech din ang tatak. Ayan, ito naman kapag nagpapadak stand tayo. Ito yung gamit natin. Ayan. Yun yung first accessories na binili ko. After that is nag full exhaust tayo. So, ang gamit natin na exhaust is from Orion Muffler Shop. Ayan siya. Etong canister na to is what they called ARA. Parang SC Project copy siya ng Orion. So Orion is like Philippine local brand. Ayan, dito sa Quezon City, Camias Road, somewhere that area. So ito is full system, 51mm. Ayan. And then after na this year lang pinalagyan natin ng resonator. Yun yung resonator. Dahil sobrang barumbado niya nung wala yung resonator. Sobrang parang gaspang ng tunog niya. So nung nilagyan nito, medyo smooth na siya. So ayun, yun guys. Tapos singit ko na din ang latest install natin or accessories, which is the rear set. Ayan, from Mototech. Ito yung rear set na nilagay natin recently lang. So pwede siyang adjust depende sa likings mo. Ayan, pwede siyang adjust dito. So kung gusto mo mas mababa or mas mataas, pwede pa. So ito parang nasa middle point siya. Ayan, angas din, diba? Ito yung for the brake. And then sa likod naman ay sa clutch. Ito yung sa clutch. Yun o. Tapos naglagay din tayo ng engine cover. Ito Shopee lang din to. How true. And very useful naman siya at high quality. So okay naman din siya. Ayan, magiging first line defense din yan sa ating engine if ever na nag-crash tayo. And then what else? I think eto rin pala yung sticker sa ating tank. So parang tank grip to. Ito yung parang pangalawang beses ko na nabili to. Kasi recently white to eh. Kaya lang dumihin. So ninilaw na siya. Kaya nag-decide ako na palitan siya ng black. So yun. Dati ganito siya, kulay white. Makapit naman. Tapos what else? Ito is stock to. Pag bumili kayo ng unit, meron na nito. So yung mga first batch wala pa nito, so kailangan pang i-recall yung bike nila. Pero nung binili natin to, kasama na yung steering damper. May sticker tayo. Tapos meron din tong parang
protection na nilagay. So, naka-install dito. Parang tempered glass. Pero hindi siya glass eh. Para lang sa scratch, ganun. Maiwasan. Sa ating TFT display. And then, yeah, ang ating side mirror, aftermarket na din to. So, ayan, ganyan siya. Side mirror natin. Tapos, ating MDL, which is ito yung switch niya, yung MDL switch natin. So, ganito siya. Ayan. Itong MDL switch natin, ang gamit natin ay Sanlo M1A+. So, 60 watts. Pina-install natin dahil sa province, pag gabi, pag umuwi tayo, yeah, sobrang dilim. Minsan walang ilaw. So, very useful to. At low profile lang din siya. So, yan, nasa ilalim lang siya. Hindi siya ganong kita. Tapos, yung ating clutch lever at brake lever din, nagpalit na tayo. Ayan, aftermarket. Pero CFMoto pa rin, na genuine. Galing kay Mototech. Ayan o. Pwede siyang adjust kung gusto mo. Tapos, dito okay lang din siya. Still looks good. Still looks premium. Ayun. I think that's it. Ano pa ba? Yun lang yata yung napalitan ko so far eh. At pina-rem up na natin to or pina-reflush na natin. Pero hindi tayo satisfied. So, I'm just waiting for overdrive moto para sa kanyang kasi ngayon nagte-test siya sa ECU version nito. So, waiting lang ako sa kanyang message para ipapa-rem up na din natin siya ulit so maging smooth na siya. So, I guess that's it. Ano pa ba? Ay, yung pillion seat pala. Yung eto sa recent vlog ko, hindi ko siya na-lock na maigi. So, sa expressway, naiwan. So, bumili tayo ng aftermarket. Sa Shopee lang din. Galing overseas. Ayan. Itong aftermarket, mas malambot na to eh. You know. Siguro, that's the reason why nahulog siya. Para makabili na ako nito. So far, very good naman daw. Very comfortable naman daw galing sa aking OVR. So, yun yung feedback niya. Ayan. Ay, wait. Ito pala. Pinalitan natin yung turning light. Medyo cute na siyang tignan. Ayan. Kasi yung stock nito parang pahaba siya eh. So, parang konting tama mo lang masisira eh or matutupi. Ito, medyo low-key yung tignan. Ayan o. Diba? What do you guys think? Bagay ba to? Turning light na nilagay ko. But anyway guys, that's all. Thanks for watching. Ride safe and see you next.